Welcome to LuvLiNes. Itlog na may chopped onion. Sa 5 itlog pala, nagpadagdag ng 2. Alright. Saka chop-chop na pinusibiyas. Prito. Maganda yung sampay kasi mix. Plenty of sibuyas. Maganda pala nito. Bango. Sarap. Oh, hangin. Limang itlog. Ayan lang siya na. Oo nga pala, Martin. Ako nagagaya yung ano ni nanay na galotsyuk. Malambot na panatas. Malambot ang sinsi. Yun ang pipilin natin. Next na baby. Next nga sa bucket list. Oo, kabilog. Hindi na inipan dito. Hindi kayang buuin. Ayan, kakain na siya. Mag-prepare na ako ng aking lapang. Ginawa na ni nanay ito eh. Maglalapang ako. Heavy breakfast na to for me. May itlog. Tapos may ganyan. Yung itlog kasi meron ng ganon. Meron ng onions. De-decorate. And may apple ako dito. Apple muna bago ang lahat. Mag-apple ka muna. Oh, ha? Masarap kasi ito. May lalagayan ko pa ng Hindi mo na ano. Lalagay ko dito. Kakain tayo na. Kain din mo. Huwag mo muna kain. Ha? Huwag mo nang kainin. May gagawin si nanay. Lalagyan ko ng bacon. Bacon! Sandali Baka. lang po Hintayin ko yung bacon para sa clubhouse. Bacon. Honey cured bacon. Rituhin siya sa katiting naman dito. Rituhin ng konti. Yan, pumulubot na. Ayan siya. Yan. Kailangan ganit ka pag gano'n. Oo. Ito na. Ito yung tanin. Maputi. Kailangan turn over. Ang bacon na init lang naman yan. Ito na yan. Ito na pala to. Alright. Hango. Naka-video ba ako? Ayun, naka-video. Okay, sa luto na pala ito eh.
Chuk. Ayan. Ayan. Wala na. Magulo lang ang lamesa. Magulo ang lamesa. And, ilalagay na siya na eh. Oops. Okay. Nalinis naman kamay na ng ay! Inalis yung ipinatong ko doon. Hiwa ng kamatis. Biglang naisip ni Nanay. Minsan lang naman gagawin yan. Hindi naman araw-araw. Ang nakita mo ng mga actor. Okay. Nakasampay yung tinapay. Alright. Sin. Patong uling. Oh, mayonnaise saka itaog doon. Ayan. Hinahawakan eh. Ayan. Doon. And then, ay, patong-patong. Ipinatong dito. Ito na videohan. Ayan. Ipinatong uli. Ayan. Wala. Wala na sila. Bacon. Bacon. Pipino na may design. Yan. Mayroong tutorial niya na last time si Nanay. Tapos, lettuce. Tapos, kamatis. Natin. Yun, nahug. Nuhog ng toothpick. Ng toothpick. Hiniwa. Ano, marka. Oh, wow. Okay, ito na po yung clubhouse sandwich ni Nanay Penny. Ang ganda. Kakain na tayo. Mamaya ay... White, ito pala yung sinasabing clubhouse sandwich. Clubhouse sandwich. Clubhouse sandwich. Ang sarap niyan tingnan. The clubhouse sandwich. Sarap naman yan. Mahal yan sa hotel. Mahal daw to sa hotel, sabi niya. Magkano yan? Ewan ko sa kanya. Clubhouse sandwich. Tara, tara. Let's eat. Clubhouse sandwich. Sample sa akin ni Nanay. Magkano daw ito sa hotel? Bahala na. Okay, tara, tara. Let's eat. Let's eat. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless. Don't forget, God loves you. You are God's beautiful creation. Ang ganda. Ito yung kakainin ni Nanay. So, that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.